Kung official po may Christmas na. Ang dagdag-ganda ko na ano. Dapat ang dagdag. Halo, halo. Halo, halo. Beef steak. Magkano naman na kaya ko dito? Lipstick sa'yo. Ito yung sa'yo eh. Balik naman tayo ng tingin. Bawal ba akong hingi? Ayos na lang dito. Order mo quick fried beef. Pinakurat mo na baka. Pinakurat mo. Pinakurat na luto. May lamig. Paano yung mura? 140 nga isang beef. Ito? Ano pa rin ka lang? Palagay ito. Kala na isang order, may rice, may ulam, tapos may soft drinks. 40. 40 pesos. Hindi na lang, pagdating sa resibo, 140. Doon na? Doon ang dalawa. Bawat isa, 140. Ilad dito. Ilad dito. Pitan ako. Ayun o, lahat-lahat to ay 300. 398. Ilad ko subukan ang last piece. Tuwa. Parang kumain ka sa Jollibee. Ito pa. Ngayon lahat. 10. 20. Malisin na yung bata. Appreciate mo na. Extra rice ay 20. Kung sa mga inasal, mga 200 lang tayo. Ano ba? Pati ito na. Ito yung halo-halo. Kasi kasama na lang. Pati halo-halo na. Yung mga inasal lang. 200 para tayong mag 200. Busog na busog pa tayo, no? Bakit lang yun? Ikaw kasi makikita ka ng kami. Lang mga inasal yata dito. Ano ko? Alam namin may kumahal. Kasi napakamahal. Kung hindi magsayang ni isang pirang ugot na kuwan dyan. Tingnan mo lang ano. Kasi nga. Sayang. So, panin naman. Hindi pwede hindi tayo magpuntog. Mapilitan ko lang ang buto. Ikaw yung malinaw ang mata. 40 nga lang. Ano kalagay sa may tag price niya? Wala yung mata. Pwede ba yun konti? Sa karindera nga 50. Ang ganda ko ng mga bagwang. Nawala ng ilaw yung buwan. Pinagtan pa ng tindi ko sa rin. Sigahan ng baka. Ilad na naman dito sa testing. Sigahan ng baka. Maliligat ang baka. Masuk kan? Baru no? Kimchi guys, nabili namin din sa labas. 50 pesos. Gumagawa ng ganito si Rochelle. Sabi ko kay Rochelle, pwede niya ibenta to. Pag gumagawa siya. Pichay na sinilihan. Mas malasa yung gawa ni Rochelle. Napang. Patingin. Ulo yung kanin, no? Sayang. Halo. Sayang pa. Iba yung lasa? 50 pesos sa Rochelle, yayaman. Sa kimchi ka yayaman, Rochelle. Mas masarap yung gawa mo. Kasi parang matabang. Parang ang pait. Ilagyan ng palaya. Kanin naman. Lagay natin ng nori. Masarap to. Paagaw ko si Gerald dito. Daming bitchin niya. Tapos lumakot. Ano-anong kanin niya nilalagyan. Alam mo? Wala yun. May isang viewer sabi niya, nang kumain daw tayo, alakas ko daw kumain. Huling kain na namin tong magkasama, guys. Iwalay na kami. Iba yung ilaw. Grabe makaano ng ilaw. Ayun, oh. Wala pa booking balik dito ito. Kanin. Bukan ulan.
Hindi na ulit ng kanin ako. Butin ko ito. 50 pesos, oh. Mas masarap yung gawa ni Rochelle. Malinamnam. Ano ba ito? Parang seaweed? Seaweed? Seaweed. So, Hindi ka sayang. wala na. Kuha ko isa. Wala ang ulam. Gusto niya ubusin yung extra rice niya na 20 pesos. Kalating kilong bigas yun, yung binibili ni Alex Liit. Kaya nga nagagalit yung tumagal niya yung ano. Asyo. Sa tindahan namin, kalating kilo sa amin ay 20. Dito, 20. Pag hindi na nakalag nyo. Wala yung pagulang, hindi asin. Ano to? Apa? Dahil ba ng isda? Ano to? Ay, wala ka. Ubus. Sug na ako yung mamaya. Wala yung ganyan. Saan yung pag-ibig ko sa tiyan? Meron pa kaming dessert, guys. Halo. Hindi lang kung dry ano ba ka? Kaya nakitigil mo yung ganda. Hinalo ko lang. Tapos, isang yung natira. Dahil mahal, sayang. No? Haro-haro. Si Rochelle nag-grab yun ng ano eh. Tropical. Hmm? Ito? Order siya ng ano. Sinuguan. Kaya na. Kaya hindi maduan. 40 lang talaga yun. Hindi talaga. Pamilan na yun. Dapat tinanggal na nilang 40. 100 plus pala yan. Akala niya 40 lang, 140 pala. Tabang hawali na. Bilami. Overall, anong tingin mo sa tropical hot? 1 to 10. Pag i-rate. Okay. 1 to 10. Nasa number 9 siya. 9. Pag 1 pinakamababa, tama. Ano na nakala ko? 10 ang pinakamataas. Number 2 siya. Grabbing. Bakit? Yung extra rice, 20. 20 naman talaga ang mga extra rice. 20 ang halaga. 20 na. Alis lang. Tapos nakalagay dito 40. Kasi, ang ulam niya, ganito ka, ilang ounce ba to? Maliit lang, hindi puno, kalahati nakalagay. Nandito lang, hindi, kahit dito man lang, hindi kalahati. Konti lang yung rice. Although may free na coke, no? Meron din. 140 pesos. Hindi pa rin siya sulit. Mahal pa din siya. Dapat 99 lang. 99 na. Yung lasa, masarap. Ito? Halo-halo mo na. Ito? Bakit hindi lang tayo kumuhulog ito kasi mahal? Ang halo-halo nila ay 49 pesos. Pwede na siya sa 49. Sakto na yung price niya sa 49. Bakit naman kinasabot ano? Tapos yung rice niya, yung meal, akala niya 40 pesos lang. Sobrang baba na nun, sobrang mura na yun kung 40. Yung pala 140. Ang nabayaran namin lahat ay 398 pesos. Parang tigto 200 kami. Ay 199 per meal. Bakit hindi na bawat sa akin? Ha? Oo. Eh 398 divide 2. Akala ko. Huwag na lang kinasal. Yung mga inasal. Sa atin pa yung linalagay nila niya. 95. Yung spaghetti niya, 25 lang. Kita ko pa naman dito price eh. Yung soft drinks niya ganito,